Barangay Love Stories. Love Stories. Marami tayong inaasam sa buhay, subalit hindi lahat ay mapapa sa atin. Yung mga bagay na matagal mo nang hinihintay nang biglang darating na inaakala mong sagot sa mga gusto mo na madalas ay minsan ay hindi pala. Ikaw, kapuso, ilang beses nang ang inakala mong yun na ay mali pala. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga tagapakinig. Ako po si Rosario pero mas kilala po ako sa tawag na Rio. 28 years old at hindi po ako taga Maynila. Ako po ay dito naninirahan sa isang probinsya sa Northern Luzon, Papa Dudut. Ulila na po ako. Kaya ako na lang din po ang bumubuhay sa sarili ko. Nasa kolehiyo po ako nang mawala ang aking tatay at bago ako nakatapos ng kolehiyo ay sumunod naman po ang aking nanay. Malungkot po ako nang umakyat ako sa entablado para abutin ang diploma ko. Pero wala na sila para makita nila ang pinaghirapan namin. Wala din po pala akong kapatid, nag-iisang anak po ako. Nang mawala ang nanay ko ay naghanap kaagad ako ng trabaho para ipagpatuloy ang pag-aaral ko at para na rin sa ikabubuhay ko sa pang-araw-araw. Hanggang sa ngayon ay naaalala ko pa din sina tatay at nanay noong buhay pa sila. Dahil nangako ako na hindi muna ako makikipagrelasyon hanggang hindi nakakatapos ng pag-aaral. Pero nang makatapos ako ay naging abala naman ako sa trabaho ko kaya nawala na sa isipan ko ang pakikipagrelasyon. Opo, Papa Dudut, NBSB po ako. Hindi naman po ako naging man-hater, nagka-crush pa din naman po ako. Pero hanggang kilig lamang po, maliban doon ay wala na. Hindi ko din po alam kung bakit walang nagtatangkang manligaw sa akin. Hindi naman po sa pagyayabang ay may itsura naman po ako. Palaayos at hindi suplada. Pero ewan kung bakit para akong may repellent sa katawan kaya lumalayo sila. Kung may lumalapit naman po ay dahil kailangan nilang lumapit gaya ng isang lalaki sa lugar na palagi kong kinakainan. Good afternoon, ma'am. Can I take your order? Ay, baka pwedeng maupo muna. Can I take your order pag upo nyo? O ayan, ma'am, kompleto na yun. San ba yung table na hindi ikaw magsaserve? Si ma'am naman pala biro. Hindi ako nagbibiro. Gusto ko muna ng peace. Pagod ako. Sorry po, ma'am, pero wala kayong choice. Nag-resign na po. Lilipat na sila ng pamilya niya sa Mindanao. O siya, kung ikaw na lang, wala na akong magagawa. Thank you, ma'am. I will be your server today at sa mga darating na araw habang mag-isa pa lang po ako dito. Daming sinabi. By the way, I am Tomas. Not Tom or Tommy, but Tomas. Pangalan po ng lolo ko yun, na ipinangalan din sa akin kaya hindi po ako gumagamit ng nickname. Wala naman akong tinatanong. Alam ko, ma'am, na hindi niyo po... Kulit mo. Thank you. Sabi ko ang kulit mo tapos nag-thank you ka pa. Thank you for coming to our restaurant. Gusto niyo po ba ng recommendation ko para sa mga pagkain namin? Wag na. Ang tagal ko nang kumakain dito. Kaya kong mamili ng kakainin ko. Tsaka alam ko namang irerekomenda mo yung mahal dahil dito ka nagtatrabaho. Di po ako ganon, ma'am. Honest po ako. Ewan, bigyan mo ako ng marinara pasta tsaka lemon juice. Is that all, ma'am? May idinugtong pa ba ako? Okay, ma'am. You ordered marinara pasta and lemon juice. Sandali lang po sabihin ko lang sa kitchen. And smile naman po kayo dyan, ma'am. Pwede kunin mo na yung order ko. Pwede naman po, ma'am. Kunin mo na nga at gutom na ako. Okay, ma'am. 5 to 10 minutes po.
Kung kanina mo pa sinabi sa magluluto, siguro dapat 2 minutes lang nandito na yung order ko. Mabilis lang naman po lutuin yon. Baliw ka ba? Sabi mo 5 to 10 minutes tapos ngayon sasabihin mo madali lang lutuin yon. Ma'am, bale, for formality lang po yung pagsasabi ng oras para alam nyo rin po kung gaano kayo katagal maghihintay. Alam mo, umalis ka na sa harap ko. Gusto ko ng space. Uy, si ma'am hindi consistent. Kanina gusto nyo ng peace, tapos ngayon biglang gusto nyo ng space. Ang kulit mo. Doon ka sa malayo. Mag-isa lang naman po kayo ngayon dito, so you can use all the space po, ma'am. Binubuisit mo ba ako? Pinangingiti ko lang po kayo, ma'am. Sige po, sabihin ko na po sa kitchen yung order nyo. Sandali lang po ah. Ay, nakakalokang waiter. Hindi marunong makaramdam ng gusto ng space. Ngayon pa talaga nang ulit. Ngayong mainit ang ulo ko. Hi, ma'am. Ano na naman? Nasabi mo na ba yung order ko? Opo, ma'am, niluluto na po. Maliban na lang po kung gusto nyong kainin nyo ng hilaw. Napipikon na ako ha. Si ma'am naman, gusto ko lang po kayong i-entertain habang wala pa yung order nyo. Mag-isa lang po kasi kayo eh. Kung gusto ko ng entertainment, sana sa club na lang ako nagpunta. Wala pa naman pong bukas na club ng ganitong oras, ma'am, maaga pa. May sagot ka talaga sa lahat, no? Wag lang po tungkol sa math, mahina po ako sa mga numero eh. Ewan sa'yo. Ay, may tao. Sandali lang po, ma'am ah. Ay, salamat naman. You're welcome po. Hi ma'am, good afternoon po. Welcome po. Ako po waiter nyo for today. Ako po si Tomas. Tomas? Pwede ba dun sa sulok na yon? Opo, okay lang po dun. Tara po ma'am. Celeste. Pero Celeste na lang ang itawag mo sa akin. Laking tulong po ma'am nung tinanggal nyo yung huling letter E sa Celeste. Nagkaroon kayo ng nickname na Celeste. Ako po si Tomas. Tomas lang po, walang nickname. Upo na kayo ma'am Celeste. Can I take your order po? Sandali ha. Ay, ma'am, okay lang po kayo? Sandali po, ito pong tubig, uminom po muna kayo. Salamat. Ano po bang nangyari ma'am? Hindi na ako mahihiya. Kailangan ko ng kausap. Yung ka-live-in ko, hindi ko alam kung pinagtataksilan ako o ayaw na niya sa akin. Halos parang wala nang pakialam sa amin ang mga anak namin eh. Ay ma'am, mali po yun. Pwede niyo pong i-report yan. Kaso hindi naman kami kasal. Pero ma'am, sabi niyo may mga anak kayo. May karapatan pa rin po siguro kayo para sa mga anak niyo. Ewan, hindi ko na alam ang gagawin ko. Papadudot, hindi ko alam. Pero kahit na ang dami kong iniisip ng araw na yon, ay nakuha ko pang magmarites. Nakinig ako sa usapan ni Tomas at ng customer niya, and in fairness kay Tomas, kahit makulit ay may sense naman palang magsalita. Pinayuhan niya yung babaeng customer hanggang sa mapanatag ang loob nito. Okay naman pala siya kausap, na preskuhan lang siguro ako kasi nga problemado ako sa opisina. Kaya pati siya ay nadamay. Pero doon sa babae naman, nung madinig ko ang problema niya ay natakot ako ng bahagya para sa sarili ko. Paano kung magkaroon ako ng karelasyon at ganoon din ang ugali? Kaya naman uminom na lamang ako ng tubig at nag-relax. Kasi ayokong isipin ang iniisip ko. Hindi naman lahat ng lalaki ay pareho nung kapartner ng babaeng yon. Noong ma-relax ako ay dumating ang order ko. Okay na sana si Tomas. Kaso ayon, humirit na naman ang maling timing. Papadudot, tanungin ba naman ako kung bakit wala akong kasama? Wala daw ba akong boyfriend? Pero sumido talaga, kaya ayon, balik inis na naman ako sa kanya. Hindi kami close para ikwento ko ang love story ko kasi unang-una, wala naman akong love story na ikikwento sa kanya. Miss! Okay ka lang? Ha? Okay lang siya pare. Sige na, pasensya ka na. Okay ka lang, miss? Ha? Pasensya na. Relax ka lang, miss. Nanginginig ka eh. Sorry. Hindi ko nakita na may paparating pala. Okay lang.
Kung nahagip ka niya, wala tayong laban dun kasi go sila. Sorry talaga, may iniisip lang kasi ako. Halika, maupo muna tayo dun para ma-relax ka. Ano bang iniisip mo? Sa trabaho eh. Okay lang bang pag-usapan natin? Para may mapaglabasan kanyang problema mo. Actually, hindi naman siya problema. Iniisip ko lang kung anong gagamitin namin para sa presentation sa isang linggo. Akala ko nasa opisina pa ako habang nag-iisip. Nasa kalye na pala ako. Relax ka lang. Nanginginig ka pa eh. Saan ka ba nakatira? Ihatid na kita. Huwag na. Baka hindi mo kayang mag-drive kasi parang nanginginig ka pa hanggang ngayon eh. Okay lang ako. Tsaka wala naman akong dalang auto. Hindi ako nagdadala kasi ang lapit lang ng bahay ko dito sa opisina. Ah, dyan ka pala nagtatrabaho sa building na yan? Oo. Mukhang mapapadalas ako dito ah. Sandali, anong ibig mong sabihin? Ah, kasi dito ako naka-assign. Traffic enforcer ako. Kakatapos lang ng shift ko kaya pwede kitang ihatid. Huwag na, nakakahiya naman. Ah, alam ko na. Total, mag-aalas 6 na. Yayain na lang kitang magapunan. May alam akong kainan. Masarap ang luto nila. Huwag na, nakakaabala na ako sa'yo. Paano ka magiging abala ako nga ang nagyayaya. Baka naman ako ang nakakaabala sa'yo. Hinihintay ka ba ng boyfriend mo? Wala pa akong boyfriend. Ah, may asawa ka na. Ano? Lalong wala. Oh, yun naman pala eh. Kaya siguro naman pwede kitang yayain. Bakit? Wala lang. Kasi mukhang hindi mo pa kayang umuwi. Saka yung takot mo hanggang ngayon kitang-kita pa rin eh. Takot? Oo, dun sa kotse na muntik makagip sa'yo. Ah, oo nga pala. So paano, tara na? Sige, Umawak ka sa akin, baka matumba ka. salamat. Dahan-dahan lang. Okay lang ba kumapit sa'yo? Oo naman, baka kasi mamaya matumba ka. Natatakot pa din ako. Ramdam ko na sa hita ko kanina yung dulo ng kotse niya. Buti nakapreno siya. Sa totoo lang, sa itsura nung driver, parang sisigawan ka niya kanina. Pero nung nakita ako, hindi na lang nagsalita. Buti nga nandun ka. Siguro, kung sinigawan pa ako noon, nahimatay na ako sa takot. Salamat talaga. Walang anuman yun. Oh, okay ka na? Lakad na tayo? San ba yun? Diyan lang, malapit lang. Kaya mo ba? Oo, Lika na. sige. Teka lang, hindi pa pala tayo magkakilala. Ako si Miguel, pero mix na lang. Ako si Rio. Wow, ang ganda naman ng pangalan mo. Parang ikaw. Niloloko mo naman ako eh. Palayaw ko lang yung Rio. Rosario ang buo kong pangalan. Rosario? Eh di mas maganda. Salamat. Sana hindi biro yan ah. Hindi no? Halika na nga. Papadudot, napakabait ni Migs. Hindi ko alam pero iba ang nararamdaman ko sa kanya. Para siyang superhero na sumagip sa akin at umalalay. Grabe ang panginginig ko kasi ng araw na yon, Papadudot. Parang pakiramdam ko nga ay pangalawang buhay ko na yon. Kasi halos halika na ng nguso ng kotse ang hita ko. Kung hindi siya nakapreno'y siguradong baldado na ako malamang o patay na ako. Kaya ganoon na lamang ang pasasalamat ko kay Migs. Matapos ang pagkain namin ay inihatid niya ako sa bahay gamit ang motor niya. Pinapasok ko siya sa bahay at nagkwentuhan kami ng kaunti. Kinabukasan ay halos sabay kami ng oras ng tapos ng trabaho. Nauna lamang siya ng 1 oras at lagi niya akong hinihintay sa tapat ng building namin. Naging routine namin ang pagsundo niya sa akin tuwing uwian at paminsan-minsan kumakain kami sa labas. Hindi ko siya mayaya doon sa restaurant na kinakainan ko kasi lagi siyang nanlilibre. Baka magmukha akong demanding, Papadudot. Gusto ko sana siyang dalhin doon para ipamukha doon sa makulit na waiter na si Tomas na may nanliligaw sa akin ng mga panahong yon, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Gawin ko kapag tinanong ako ni Migs kung kami na. Kasi nga po NBSB ako. Naisip ko na lamang po na siguro ay dapat ay sagutin ko na siya kaagad ng oo, Papadudot.
Hindi naman po sa mabilis akong makuha pero sasagutin ko po kaagad si Migs kasi ayaw ko pong mawala pa ang isang bagay na matagal kong ding inaasam sa buhay ko. Mukha naman po akong asyumera sa sinasabi ko pero ramdam ko naman po na doon din papunta ang relasyon namin. Hanggang sa dumating ang araw na lagi kong naiisip. Good after... Uy! Ma'am! Long time no see ah. Madaming ginawa. Ma'am, kayo po ba si Ma'am Rio? Oo, bakit? May nagbago ba sa akin? Opo. Ha? Ano? Yung ngiti niyo po. Ay nako, mangungulit ka na naman. Nako, hindi na po ma'am. Baka mawala pa yung ngiti niyo kaya hindi ko na kayo kukulitin. Tomas! Yes ma'am. Uy, di ba siya yung umiiyak last time? Opo ma'am, si Ma'am Celeste. Naging regular na din namin. Kasi yung isang regular namin, biglang hindi na po madalas kumakain dito eh. Sino? Kayo? Ikaw, napakaano mo talaga. Sige na, puntahan mo na muna si madam. Sige ma'am, pili po muna kayo ng o-orderin. Balikan ko kayo mamaya. Okay, salamat. Ma'am Celeste, ano po yun? Bill na, please. Okay po, wait lang. Sakto, nakahanda na. Kunin ko lang po sandali. Eto po, Sige, mamaya ako bibigay. May hinihintay lang akong tawag. mukhang masaya na kayo mama. Okay na po ba kayo ni sir? Hindi pa. Ayun, laging gabi na umuuwi. Tapos minsan hindi pa umuuwi. Naku, sorry po ma'am, natanong ko pa. Okay lang, kasi tama naman ang sinabi mo eh. Kausapin ko siya. Ayun, kinausap ko. Pero halatang nagsisinungaling siya. Kaya hinayaan ko na lang. Tama ka. Baka nga masyado na akong mabunganga. Pero nung tahimik ako, ganun pa rin. Kumusta po kayo ngayon? Okay lang. Eto, nagpapakabisi sa pagbebenta ng alahas. Buti po may pinagkakaabalahan kayo. Oo nga eh. Baka may mga kakilala ka na gustong bumili ng alahas ha? Bigyan kita ng 10% kada referral. Wow, talaga po? Sige po ma'am. Waiter! Coming po ma'am. Ma'am Celeste, maiwan ko po muna kayo ha. Sige, tawagin na lang kita. Salamat. No problem ma'am. Sige po. Ma'am Rio, ano po yun? Wala akong maisip. Yung usual na lang. Marinara pasta and lemon juice. Coming up po. In fairness sa memory mo ha, kahit matagal-tagal akong di nakapunta dito, natatandaan mo pa din ang lagi kong order. Aba syempre ma'am, ang bawat customer dapat hindi kinakalimutan. Talaga? Bakit? Because they're always right. Joke! Sabihin ko na po sa kitchen yung order nyo. Mamaya na. Antayin ko lang sandali kung papunta na yung kasama ko para sabay ko ng order niya. Wow, may kasama na kayo ma'am? Sino po? Mamaya papakilala ko sa'yo. Pero may tanong ako. Mukhang happy na si madam sa kabila. Okay na ba siya? Hindi pa raw po ma'am. Pero may pinagkakaabalahan siya ngayon. Nagbibenta siya ng ala. Gusto ko, pero hindi ngayon. Ha? Kung hindi ngayon, kailan pa ma'am? Ang arte mo. Basta Ala kita kay Ma'am Celeste para pag kailangan mo na, sa kanya ka na bumili. Wait lang ha. Hello, Migs. San ka na? Makakarating ka ba? Oo, papunta na ako. Sige, ingat. Salamat, see you. Ma'am Rio, ito po pala si Ma'am Celeste. Hello. Hi! Interested ka daw bumili ng singsing? Oo, pero hindi pa ngayon. No problem. Set tayo ng date para i-present ko sa'yo yung mga singsing na binebenta ko. Sige, okay yan. Ay, eto yung calling card ko. Pasensya ka na ha. Tumawag na isang client ko. Kailangan ko nang umalis. Sige, okay lang. Salamat din ha. Welcome. Sige. Wow, may na-refer agad ako. Bakit? May porsyento ka ba? Meron daw akong 10% pag bumili yung ni-refer ko eh. Wow, racket ah. Diskarte lang. Basta, alam ko bibili ako sa kanya. Soon. Ma'am, baka sakaling may kilala pa kayong bibili. Ako po magre-refer ha. Oo na.
Pakitago muna dyan tong calling card. Kukunin ko na lang pagbibili na. Ha? Bakit ayaw niyo po dalin? Baka makita nung kasama ko, isipin niya, masyado akong nagmamadali. Nagmamadali saan po? Migs! Dito! Siya po ba yung hinihintay niyo? Oo, Akala ko ma'am babae hinihintay. meron na. Rio, kanina ka pa ba? Hindi naman. Ay, siya pala si Tomas, ang waiter dito. Tomas, ito si Migs, special friend. Gawing opisyal na boyfriend mo ako? Ha? Ayaw mo ba? Nakakabigla ka naman. So ayaw mo nga. Gusto, syempre. So opisyal na tayo na. Oo na. Excuse me po. Hoy, saan ka pupunta? Hindi pa kami umu-order. Ma'am, umorder na kayo kanina, di ba? Sandali, yung order niya pa. Migs, anong gusto mo? Pareho na lang ng order mo. Ah, okay. Sige, ganun na lang din. Sige po. Anong nangyari sa'yo? Bakit tumamlay ka? Ha? Sumakit po kasi tiyan ko eh. Sige po ma'am, sabihin ko po sa kitchen yung additional order nyo. Papadudot, hindi na ako single kahit handang-handa na ako ay nabigla pa din ako sa napakabilis na proposal ni Migs. Nang araw na yon na naging officially kami ay officially din na hindi na ako NBSB. Napakasaya namin ang araw na yon, Papadudot. Instant celebration ang nangyari sa restaurant na yon. Pero may napansin ako na parang nag-iba si Tomas. Parang bigla siyang nagkaproblema. Parang nagkabaliktad ang mundo. Ako ang nangungulit sa kanya, siya naman ang napakatahimik. Ngingiti pero halatang pilit. Pero masyado akong masaya para problemahin ang problema ni Tomas ng araw na yon. Ilang araw ang lumipas ay hindi na naman ako nadala sa restaurant na pinagtatrabahuhan ni Tomas. Kasi naging masyado kaming busy ni Migs na mag-ikot at i-enjoy ang oras namin together. Papadudot, alam naman natin siguro kung saan napunta ang relasyon namin. Opo, may nangyari na po sa amin. Kahit iwasan ko pero natakot ako na baka ma-turn off siya sa akin si Migs kung hindi ako papayag. Hindi ko kasi alam kung paano humindi kasi nga ay unang beses ko pa lamang na nagkaroon ng boyfriend. Pero minsan, magyayaya siya ay tinatanong ko kung bakit hindi sa bahay nila. Ang sinasabi na lamang niya ay nagdo-dorm lamang siya at puro lalaki ang kasama niya sa bahay. Kaya huwag na lang kaming pumunta doon. Sabi niya na kapag kailangan na ay saka siya kukuha ng bahay at aalis na sa dorm. May laman ang mga sinabi niyang yon, Papadudot, kapag kailangan. Yun na kaya ang iniisip ko, yung magkasama na kami sa iisang bahay, Papadudot. Good afternoon. Ano bang greetings yan? Fade in, fade out. Doon na tayo sa bandang dulo. Bakit ayaw mo dito sa tapat ng bintana? Wala naman tayong makikita dyan kundi kalye. Sa trabaho ko, araw-araw, kalye ang nakikita ko. Pahinga muna ngayon. Ah, okay. Sige, dun tayo. Ako, kalamansi juice lang. Bakit kalamansi lang? Masakit lalamunan ko eh. Ang dami kasing pasaway kanina. Alam mo naman, kailangan kong kausapin. May makikipagtalo pa. Hindi ka ba kakain? Hindi na. Busog pa naman ako eh. Sige, umorder ka na. May sasabihin lang din ako sa'yo. Balik na ako maya-maya dun sa pwesto ko. Sige, Tomas yung usual please, tapos isang kalamansi juice. Okay po. Sandali, bigyan mo din kami ng french fries para may makukutkot kami. Okay po. Sige, yun na muna. Bakit ba gusto mo dito? Yung waiter walang kabuhay-buhay. Parang ayaw ng customer eh. May problema lang siguro yun. Hindi naman yan dating ganyan eh. Bakit? Matagal mo na ba siyang kilala? Oo, kasi siya lang ang waiter nitong resto na to.
Meron dati yung babae kaso umuwi na daw sa probinsya nila. Parang alam na alam mo ang mga buhay ng mga tao dito ah. Hindi naman. Ano nga ba yung sasabihin mo? Ah, oo. Rio, kasi... Eto na po yung fries nyo. Salamat. May gusto pa po ba kayo? Wala na. Yun na lang muna. Okay po. Ano nga uli yung sasabihin mo? Kasi matagal na din naman na... Eto na po yung drinks ninyo. Pwede ba ipunin mo muna yung order? Tapos sabay-sabay mo nang dalhin dito? Nakaka-istorbo ka eh. Yung marinara pasta na lang po ang kulang. Pasensya ka na, Tomas. Pagod lang tong si Migs. Oh, ano pang hinihintay mo? May pinag-uusapan kami. Ay, okay po. Tawagin nyo na lang po ako kapag may kailangan kayo. Natural. Alangan namang pulis pa ang tawagin namin. Maiwan ko na po muna kayo. Hoy, bakit ba mainit ang ulo mo? Pasensya ka na. Malapit na kasi yung duty ko. May sasabihin ako sa'yo. Kaso iniistorbo ako nung waiter na yun eh. Pasensya ka na, trabaho niya kasi yun eh. Sige na, ano yung sasabihin mo? Magpakasal na tayo. Ha? Bakit? Anong ha? Ang ibig ko pong sabihin, ha? Excuse me po. Eto na po yung marinara pasta nyo. Salamat, ilapag mo na dyan. Oh, ano pang hinihintay mo? Ito na yung last sa mga in-order, di ba? Opo. Maiwan ko na po uli kayo. Ay, anong sagot mo? Nabigla naman ako sa tanong mo. Pero matagal na din naman tayo kaya sige, payag na ako. Yes! Ayusin natin agad ang kasal ha. Pero iiwan muna kita. Kasi baka malate ako sa pwesto ko. Baka hanapin ako ng superior ko. Sige, mag-iingat ka ha. Bye, mahal! Mwah! Ma'am, hindi naman po sa nakikialam. Pero sure na po ba kayo sa pakakasalan nyo? Oh, bigla ka naging madaldal uli dyan. Nagtatanong lang po. Oo, sure na ako. Actually, matagal ko nang pinaghahandaan ang moment na yun. Pero baka hindi nyo pa talaga siya kilala ng lubos. Aba, bigla ka naman naging concerned. Baka lang po kasi masaktan kayo pagdating ng panahon. Bakit naman ako masasaktan? Ano bang sinasabi mo? Bakit? May alam ka ba tungkol kay Migs? Wala naman po, ma'am. Oh, wala naman pala eh. Bakit ka magsasalita ng ganyan sa kanya? Pasensya na po kayo, ma'am. Iniisip ko lang naman po kayo. Matanda na ako. Kaya ko ng sarili ko. Pwede iwan mo na muna ako? Masaya ako sa nangyari pero nagnenega ka dyan. Sige po, ma'am. Hi, Tomas! Good afternoon po, Ma'am Celeste. Parang ang lungkot mo. Celeste! Ay, Rio! Kumusta? Okay naman ang business, pero ang personal na buhay, magulo. Pero wag na natin pag-usapan yon. Ano, bibili ka ba ng singsing? Malapit na kasi nag-propose na yung boyfriend ko. Wow! Congratulations! Siyempre kaming dalawang mamimili ng singseng pero gusto ko din naman na mag-recommend sa kanya. Ay, maganda yan. Dala ko ngayon yung brochure. Pili ka tapos yung mga magugustuhan mo, dadalhin ko sa next na pagkikita natin para makita mo at makapili ka talaga ng gusto mo. Sige. Ay, teka, kunin ko lang sa bag ko ah. Ayan, eto yung brochure oh. Ay, magaganda nga. Parang ang hirap mamili. Matapos ang araw na yon, Papa Dudut, ay wala na kaming sinayang na pagkakataon dahil inasikaso namin lahat ang tungkol sa kasal. Wala naman kaming naging problema sa mga papeles, lalo na ang Senomar. Siyempre gusto kong magkasama kami ni Mig sa pagpaplano at pamimili ng lahat ng kailangan. Napakasaya namin sa tuwing may maa-achieve ako na i-cross out sa listahan namin ng mga kailangang gawin. Sa tuwing weekend ay inaasikaso namin ang mga kailangan sa simbahan, sa reception, pagkain, bulaklak, damit at inihuli namin ang singsing. Sinabi ko kay Migs na may mga napili na ako. Gusto ko ay sabay naming tingnan para masala namin kung ano yung pinakagusto naming dalawa.
Kaya naman nag-set ako ng pagkikita kay Celeste, Papa Dudut, para madala na nga niya ang mga choices ko. At nang mapili namin ng personal, ang nababagay na singsing para sa araw ng pagpapakasal ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, gusto ko nang makapagdesisyon itong si Migs tungkol sa singsing. Kaya gusto ko ng mas mahabang oras ang igugol niya para dito. Ayoko ng weekdays kasi nga ay may trabaho kami pareho. Nakakayaman kay Celeste kung gabi kaming magkikita, Papa Dudut, kaya pinilit namin na hanapan ng oras at araw ang pagbili ng singsing hanggang sa naganap ang perpektong araw at oras na yon. Nawala sa isip ko na iniwan ko pala kay Tomas ang numero ni Celeste. Kaya naman pinuntahan ko siya para kunin ang calling card. Nangulit na naman si Tomas na pag-isipan ko daw muna ulit ng mabuti bago ako magpakasal. Nakakainis siya, Papa Dudut. Magulang ko ba siya para sabihin ang mga bagay na ganon? Hindi ko nga siya kaano-ano at isa lang siyang kakilala dahil sa madalas kong pagkain sa pinagtatrabahuhan niya. Kaya para huwag akong mainis kay Tomas ay sinabi ko na lamang na invited naman siya sa kasal. Saka ako umalis. Tinawagan ko kagad si Celeste at nakipag-appointment ng pagkikita para makabili na ng singsing sa kanya, Papa Dudut. Welcome po. Ang cold ha? Yaan mo na nga siya. Bakit ba ang concern mo sa waiter na yan? Mahal naman. Siyempre kaibigan ko na rin naman siya. I-invite ko nga siya sa kasal natin eh. Bahala ka. Ikaw naman ang nakakaalam sa mga imbitado eh. Halika na, maupo na tayo. Ano pong order nyo? Oh, bakit hindi ka nag-i-English ngayon? Masakit po kasi tiyan ko eh. Alam mo, nung huling punta ko dito, masakit din ang tiyan mo. Baka kung ano na yan ha, mahawa pa kami sa'yo. Hindi naman ho nakakahawa ang sakit ng tiyan. Pwera na lang po kung kakainin nyo yung… Ang ano? ko. Ay nako mahal, ganyan talaga yung si Tomas. Minsan yung joke hindi funny. Ano pong order nyo? Maya-maya ng konti may inaantay lang kami. Sige po, tawagin nyo na lang po ako. Anong oras ba darating yung alahera? Padating na yun, napaaga lang tayo. May aasikasuhin kasi ako eh. Oh, akala ko ba free ka ngayon kaya ngayon tayo nag-set ng pagbili. May emergency lang. Ano? Kalimutan mo na yon. Pwede bang kalimutan lang? Emergency yun? Madali nang ayusin yon. Relax ka na lang. Paano? Paalis ka ba agad? Hindi na. Tapusin na natin ang lahat ng kailangan ngayon. Ikaw nga pala, kailan ka magbibigay ng listahan ng imbitado mo? Wala naman akong kamag-anak dito. Siguro ilang kaibigan lang. Baka gusto nyo po muna ng makukutkot. Tinawag ka na ba? Hindi po. Nagsasuggest lang naman po ako, sir. French fries na lang ulit. Sige po. Bakit ba ang init ng ulo mo? Ang kulit kasi nung waiter na yun eh. Ikaw naman. Siyempre trabaho niya yun kaya nagtatanong yung tao. Ikaw naman ang mag-relax dyan. Waiter! O ano gagawin mo? Order ako ng may iinom. Yes, sir. 2 lemon juice. Okay po, sir. Nasaan ba ang CR nila? Ayun, sa likod ng divider na yan. CR lang ako. Okay. Sir, saan po kayo pupunta? Pakialam mo. Excuse po. Eto na po yung lemon juice at fries nyo. Ma'am. Suplado po pala yung pakakasalan ninyo. Hayaan mo na, stress lang sa trabaho yun. Mabait naman yun. Sana nga po, ma'am. Ayan ka na naman eh. Hi, Rio! Ma'am Celeste, tuloy po kayo. Sorry, late ba ako? Hindi, sakto lang. Eto, dala ko na yung mga napili mo. Ay, teka, nasan yung mapapangasawa mo? Akala ko 2 kayo mamimili. Nasa CR po. Baka masakit din po ang tiyan.
Ikaw ba tinatanong? Pasensya na ho. Maiwan ko na po muna kayo. Upo ka muna. Tomas, kunin mo order ni Celeste. Naku, nakakahiya naman. Tubig na lang. Ay, ano ka ba? Baka matagalan tayo kasi sabi ko sa mapapangasawa ko, piliin mabuti yung pinaka-okay sa kanya. Sige na nga. Pineapple juice na lang. Okay ba sa'yo yung marinara pasta? Uy, nakakahiya naman. Ano ba? Sa'yo manggagaling yung isa sa symbol of love namin, kaya importante ka dito. Sige na nga. Masarap nga yung marinara pasta nila. Sige, okay yon. Tom, Yes, ma'am. nagulat naman ako sa'yo. Bigyan mo kami Tatlong ng... favorite nyo. Marinara pasta. Sandali lang po, ma'am. Salamat. Salamat din sa pagbili ha. Ay, oo nga pala, may 10% si Tomas sa akin dahil sa pag-refer sa akin sa'yo. Oh, dalawa pa natulungan namin. Ikaw at si Tomas. Advance congratulations sa inyo ha. Salamat. Ang tagal naman ni Migs. Migs? Oo, yun ang pangalan ng mapapangasawa ko. Migs as in Miguel? Oo. Nakakatawa naman. Bakit? Kasi kapangalan niya Ayun yung... na pala siya. Mahal, nandito na yung alahera. Miguel? Uy, anong ginagawa mo dito? Nagtatrabaho ako. Ikaw, anong ginagawa mo dito? Magkakilala kayo? Siyang mapapangasawa ko. Ano? Bakit parang gulat na gulat ka? Asawa ko yan eh. Ha? Hindi kita asawa dahil hindi tayo kasal. Ang kapal talaga ng mukha mo. Pinababayaan mo mga anak mo tapos nagpaplano ka palang magpakasal sa iba? Sandali, ano ba to? Hindi pa ba klaro? Niloloko ka ng lalaking yan. Hindi ko siya niloloko. Bakit ka ba nanggugulo sa relasyon namin? Bakit hindi ako magugulo? Unang-una, hindi mo man lang muna ako hiniwalayan. Doon ka pa rin umuwi sa bahay natin hanggang ngayon. Ang kapal ng mukha mo. Pangalawa, hindi mo man lang masustentuhan ng maayos ang dalawang anak mo. Kailangan ko pang rumakit bukod sa trabaho ko para lang may pangtustos ako sa mga anak natin. Umuwi ka na nga. Nakakahiya ka. Dito ka pa nag-iiskandalo. Hindi. Bakit mo siya pauuwiin? Hayaan mo siyang magsalita. Rio, tara na. Umalis na tayo dito. Walang aalis. Magkakaliwanagan tayo ngayon din dito. O ano, Miguel? Magpaliwanag ka! Tumigil na kayo ha. Umamin ka. Totoo bang mga sinabi niya? Oo, pero matagal na akong walang pagmamahal dyan sa babaeng yan. At pagdating ng panahon, ganyan din ang gagawin mo sa akin dahil nawalan ka na ng pagmamahal? Hindi ko gagawin sa'yo yun. Ayoko nang makita ang pagmumukha mo kahit kailan. Umalis ka! Bahala nga kayo sa mga buhay nyo. Pasensya ka na ha. Sa ganitong paraan mo pa nalaman kung gaano kahayop yung lalaking yun. Akala ko, itong mga pinakita niya. Akala ko totoo siya sa akin. Ma'am, huminahon ho kayo. Eto pong tubig. Maupo po muna kayo, Ma'am Rio. Papa Dudut, hindi ko alam kung ano nangyari ng araw na yon. Parang tinaob sa akin lahat yung kaligayahang inipon ko. Unang beses kong nagkaroon ng karelasyon at ganito kasobra pa ang nangyari. Sana hindi niya na lamang ako ginusto. Kaso Papa Dudut, siya naman ang lumapit at hindi ko alam kung anong pakay ni Migs. Ang manloko lang ba talaga? Pero bakit niya ako niyayang magpakasal? Ang dami kong tanong na hindi ko na malaman-laman ang sagot. Dahil hindi ako handang makita si Migs sa matagal na panahon at napakasakit ng ginawa niya. Hindi naman po sila kasal ni Celeste, pero yung pabayaan niya ang dalawang anak niya ay hindi naman po tama. Isa pa ay hindi man lang niya hiniwalayan si Celeste bago niya ako niligawan at niyayang magpakasal. Habang masaya kami sa pagpaplano namin, ay may masasaktan pala at napapabayaang pamilya. Tao po! Ma'am Rio? Sino yan? Yung favorite waiter nyo po sa favorite restaurant nyo. Alam mo, kahit di mo talaga sabihin ang pangalan mo, alam kong ikaw yan. Nangungulit ka na naman eh. Tuloy. Salamat po. Makulit po ba ako?
Sasagutin ko pa ba yan? Sige po ma'am, wag niyo na pong sagutin. Bakit nandito ka? Sino nagbabantay sa restaurant? Wag po kayo mabibigla Ha? Nagsara na yung resto? Si ma'am naman ang layo ng itinalon. Hindi po nagsara yung resto. May kasama na po kasi akong waiter, 2 na po kami doon. Kaya nagpaalam po ako sa boss ko na mag-out ako na maaga. Ikaw naman kasi may wag mabibigla pang nalalaman. Pero maganda yun ha, may kasama ka na. Sa susunod na punta ko doon ako uupo sa naka-assign na table sa kanya. Si ma'am talaga. Joke lang. Pero masaya naman po ako ma'am na tumatawa na uli kayo. Oo, ayoko nang isipin yung nangyari. Oh, bakit ka na parito? Kukumustahin ko lang po sana kayo kaya napabisita ako dito sa bahay nyo. Buti naibigay nyo po sa akin yung address nyo nung huli kayong bumisita sa restaurant. Okay na ako. Ma'am, hindi ko po alam kung ano ang sasabihin pag dumadamay ka sa problema ng iba. Ang sinasabi rin po ba nakikiramay ako? Ha? Ewan ko. Sira ka talaga. Pinapatawa ko lang kayo ma'am. At least ngayon, hindi na po kayo naiinis sa mga joke ko. Ito naman, isang beses lang naman nung nagsungit ako. Dami ko iniisip nun eh. Tapos may dumating na akala ko siya ang mag-aalis ng stress ko. Yun pala, mas malaking stress ang ibibigay sa akin. Nakakalungkot nga po Bakit? Kasi hindi natuloy yung kasal nyo. Makakakain na po sana ako ng libre. Sira ka talaga. Ililibre na lang kita. Joke lang ma'am. Ang dahilan kaya ako nalulungkot kasi sayang yung porsyento ko dun sa singsing na bibilihin ninyo. Joke lang ulit ma'am. Pinapatawa ko lang po kayo. Ewan ko sa'yo. Ma'am Celeste, Uy, Tomas, ikaw pala. bakit kayo nandito? Rio, hindi mo pa ba nakwento sa kanya? Ay, hindi pa. Kasi nung iniwan namin ng mga anak ko yung mabait na lalaking walang paninindigan, ayan si Rio naawa sa amin. Kasi dahil daw sa kanya kaya kami nagkahiwalay. Sabi ko naman, hindi siyang may kasalanan, biktima din siya. Ayun, naging friends kami at niyaya niya kami dito ng mga anak ko para dito muna tumira habang nag-iipon ako ng pang-upa ng bahay. Ito naman, hindi naman kayo abala dito. Okay lang kayo dito. Maganda nga at may nakakausap ako. Tapos naaaliw pa ako sa mga bata, napakabibibo. Naku Tomas, laos ang kakulitan mo lalo na dun sa bunso. Nasaan po yung mga bata? Ayun, pinatulog ko. Siesta time sila eh. Sandali ay kukuha ko kayo ng mamemerienda. Naku, wag na po ma'am. Ano bang wag na? Kami naman na magsaserve sa'yo ngayon. Pambawi sa mga pagsaserve mo sa amin sa restaurant. Naku Rio, ako na lang ang maghahanda. Diyan ka na lang at kausapin mo yang si Tomas. Sandali lang ako. Excuse ha? Ma'am, may itatanong lang po ako. Wag po sana kayong magagalit ha. Ano na naman yan? Baka kalokohan na naman yan ha? Hindi po ma'am. O ano yun? Ma'am, Hoy, ano yun? kayo po ba ni Ma'am Celeste? Baliw ka talaga. Porque pinatuloy ko sila, yan ang naisip mo? Nagtatanong lang naman po ma'am. Kasi wala naman na pong imposible ngayon Hindi. Nag-guilty talaga ako dahil sa nangyari. Kesa mahirapan sila maghanap ng titirhan nila, kaya sinabi ko dito na muna sila. Total, 2 naman ang kwarto. Ikaw yung utak mo talaga. Tanong lang naman po yun ma'am. Wala po ako masamang iniisip. O siya, tanggalin mo na yan sa isip mo. Hintayin mo na lang yung merienda para mahimasmasan ka. Nakakahiya naman po, nag-abala pa kayo. Wow ha, nahihiya ka talaga? Ma'am naman, sa restaurant lang naman po ako makulit. Sa totoong buhay, seryoso po ako. Kaya pala, yung pakilala mo kanina nung bago kita papasukin. Ma'am, kagagaling ko lang po kasi sa restaurant kaya may natira pang kulit. Ipinagpag ko lang po. Salamat sa pangangamusta ha. Naku ma'am, wala po yun. Masaya po ako na makita na okay kayo. In fairness ha, dinayo mo pa talaga ako dito para kamustahin. Medyo matagal na po kasi kayong hindi pumupunta sa restaurant Pasensya na, naging busy lang. Daming ginagawa sa opisina at eto nga, inayos ko muna yung mag-iina. Ma'am, ang bait niyo po talaga. Ay, salamat naman at nabaitan ka sa akin. Pero hindi nagbabagong tingin ko sa'yo ha. Makulit ka pa rin.
Papadudot naging mag-best friend kami ni Celeste. Mabait siya kaya ewan ko kay Migs kung bakit nagawa niya yon kay Celeste. Ang masasabi ko lang din ay mabait din naman ako at nagawa din ni Migs sa akin ang ginawa niya. So may malaking problema talaga sa pagkatao niya si Migs. Pero ayaw ko nang isipin yon. Hinayaan ko na lamang ang karma. Kasi kahit ayaw kong malaman ay nabalitaan ko na ikakasal na si Migs sa anak ng supervisor niya. Ang sabi ay ayaw niya daw sa babae pero wala siyang magawa. Hindi ko siya i-congratulate sa halip ang masasabi ko lang sa kanya ay good luck. Si Celeste naman dahil sa malalim na pagkakaibigan namin ay pinilit ko na huwag na silang umalis at sa bahay na manirahan. Una nahihiya si Celeste pero pinilit ko talaga. Kaya naghain siya ng deal na titira sila sa bahay sa kondisyong hati kami sa lahat ng babayaran sa bahay. Magandang deal na yon, Papa Dudut. Kaya inoohan ko na. Kasi para huwag din silang umalis dahil napamahal na rin sa akin ang dalawang anak niya. Pero may malungkot. Pero masaya akong balita. May foreigner na suki si Celeste sa pagbili ng alahas ang nag-propose na sa kanya. Matagal na pala siyang gusto noon. Kaso sinabi niya na may kinakasama siya. Pero nang maghiwalay nga sila ni Migs, ayun, nagpursige pala si Harold. Yun ang pangalan niya. At ngayon ay balak silang dalhin sa ibang bansa na mag-iina. Mabait naman si Harold at na-meet ko na siya at sobrang magalang kaya alam ko na safe sa kanya ang mag-iina. Nasundan pa pala ng maraming pagdalaw si Tomas sa bahay, Papa Dudut. Pero iba pala ang pakay niya sa pagdalaw niya sa bahay. Ang tagal bago niya nasabi na matagal na daw pala niya akong gusto. Kaso'y nahihiya siyang lumapit at lalo pang nailang dahil sa nangyari sa akin kay Migs. Una ay nabigla ako pero hindi ko naman po siya binasted. Sinabi ko na okay lang pero sana ay huwag siyang umasa na sasagot agad ako. Nadala na ako, Papa Dudut. Gusto ko muna ng mahabang pagkakakilala sa tao bago ko pumasok sa isang relasyon. Ayaw ko na noong kakamadali, akala ko yun na. Akala ko ay siya na. Maling akala pala. Isang taon na ang lumipas at hanggang ngayon ay nanliligaw pa rin si Tomas sa akin at nakita ko ang sincerity niya. Kaya anytime soon ay sasagutin ko na siya. Naghihintay lamang ako ng magandang pagkakataon. Siya nga pala, Papa Dudut, masasabi ko lang, si Tomas ay hindi natanggal ang tawag sa akin na ma'am. Salamat po, Papa Dudut, sa pagbasa mo ng aking kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Rio. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang awit ng pag-ibig ay tungkol sa isang musikero na sumasabay sa indayog ng bawat letra ng kwento ng kanyang buhay at pag-ibig. Subalit sa kalagitnaan ng awit ay mapapatid ang kwerdas ng gitara na ikakasira ng magandang tono ng awit. Si Bogs ay isang gitarista at mga awit, isang talento na minana niya sa kanyang mga magulang. Sila ang kanyang inspirasyon sa tuwing siya ay tutugtog ng gitara at aawit. Subalit ang inspirasyon ay mawawala dahil sa isang aksidente. Dala ang tanging pamana ng magulang. Ito ang kanyang gagamitin upang ipagpatuloy ang buhay. Sa pagtugtog at pag-awit siya kukuha ng pera upang ipangtustos sa pang-araw-araw. Naisip man niyang bumalik sa pag-aaral ay hindi niya kakayanin dahil hindi sapat ang kinikita niya. Pero sa tulong ng isang tao na magiging mahalaga ang papel sa buhay niya, mas magkakaliwanag ang tinatahak niyang daan. Ang taong ito ay si Jemmy.
Ang kababata niya na naging matalik na kaibigan at naging kasintahan. May kahinaan si Bogs, kaya tama naman na nasa tabi niya si Jemmy para gabayan siya. Ang kahinaan din ni Bogs ang magdadala sa kanya sa maling desisyon. Sa bandang huli ay magkakaroon naman siya ng lakas ng loob, subalit eto naman ang muntik nang magdala sa kanya sa kapahamakan. Upang mas maliwanagan tayo ay alamin natin ang kwentong siguradong kapupulutan ng aral. Dear Papa Dudut, medyo mahaba po ang pangalan ko kaya tawagin mo na lamang ako sa palayaw kong Bogs. 27 taong gulang na pero ang kwento ko po ay nangyari nung ako ay magda-25 taong gulang pa lamang. Isa po akong musikero. Bata pa po ako nang turuan ako ng papa ko na tumugtog ng gitara. Simula po noon ay karugtong na ng buhay ko ang gitara at ang mama ko naman po ang nagturo sa aking kumanta. Mga musikero po kasi sila, may banda po sila at pabalik-balik sa Japan noon. Pero noong 1996 nang ipinagbuntis ako ni mama ay hindi na siya nakabiyahe at minabuti din ni papa na hindi na din bumiyahe para samahan si mama. Hanggang sa ipanganak ako at sa edad na 3 taon ay tinuturuan ako ni papa sa paggigitara. Kaya nahasa po talaga ako sa pagtugtog at syempre para po sa pagkanta. Hindi ko po alam kung bakit hindi na uli nag-anak sila mama at papa. Parang nakontento na sila sa akin. Pero noong 18 years old po ako ay kung saan ay unang taong ko sa college ay naaksidente sila mama at papa. Ayoko na pong balikan ang pangyayari pero noong araw na yon ay sabay nila akong iniwanan. Sobrang dalamhati ko noon, Papa Dudut. Pero salamat na lamang po at nandoon ang aking kababata na kalaunan ay naging girlfriend ko na si Jemmy. Noong mag-graduate ako ng high school, siya naman ay 4th year na. Saka po kami nagkamabutihan. Hindi naman po ako nanligaw basta dahil sobrang click kami ay alam na lang namin na kami na. Mas matanda ako kay Jemmy ng 1 taon. Kaya noong naging kami actually yung relasyon namin ay mas mayahambing sa pagiging best friends. Kasi noong naging kami wala pa sa amin yung sweetness na pang magkasintahan. Mas nandun kami sa nag-aasaran pero mas nakikare sa isa't isa. Dahil nga po kay Jemmy ay kinaya ko ang mga nangyari sa akin. Nagtuloy po ng pag-aaral si Jemmy habang ako naman po ay napilitang tumigil. Nagtrabaho po ako at ang trabaho ko ay ang bagay na alam ko. Ang pagtugtog at pagkanta. Para mabuhay ay nag-basking po ako. Pumupwesto ako sa kung saan para tumugtog kapalit ng donasyon sa mga taong mag-aabot kahit kaunting barya. Ang kalaban ko lang po ay madalas akong napapaalis sa mga pinipwestuhan ko. Ilang taon ko pong naging buhay ang ganon. Mahirap po pero kailangan ko pong gawin. Hanggang sa nag-graduate na si Jemmy. Pagka-graduate niya ay nagnegosyo siya sa tulong ng magulang niya. Nagtayo sila ng isang mala-convenience store sa lugar namin. Si Jemmy ang namamahala dito at bukod sa pagmamanage ng negosyo nila ay tinutulungan ako ni Jemmy. Siya na po ang nakikipag-usap sa mga lugar na pwede kong pwestuhan at magbasking. Mula noon ay hindi na ako pinapaalis dahil may nakukuhang permit si Jemmy. Hindi lang po yun. Nang tumagal po ay nahanapan niya na rin ako ng gig sa mga bar. Kaya parang si Jemmy ang tumatayong manager ko. Kinausap ko po siya na mag-cut sa mga kinikita ko pero nagalit po siya sa akin. At sinabing parang ibang tao naman daw siya sa akin. Napahiya din po ako, Papa Dudut, pero wala po akong masamang ibig sabihin noon. Kaya ayun na ang naging kasunduan. Basta tumugtog lamang ako at siya na ang bahala. Masaya na siya sa ginagawa niya.
O eto, kumain ka muna. Wala na silang bola-bola eh, kaya asado na lang pareho binili ko. Okay lang. Siopaw pa din naman yan. Ilan lang booking mo last week, baka kapusing ka na naman. Hindi ako kakapusin. Nakarami naman tayo 2 weeks ago kaya walang problema. Tsaka siopaw lang naman yan. Hindi naman mauubos budget ko dahil sa siopaw. Teka, yan lang ba hapunan mo? Ano ka ba? Madami kang schedule ngayon. Baka hindi kayanin ng siopaw ang buong magdamag mo. Okay lang to. Nakarami naman ako ng kanin kaninang tanghali eh. Sandali, ibibili kita ng pansit ha? Wag na. Anong wag? Hindi pwedeng yan lang ang kakainin mo. Wag na, okay lang to. Hindi okay yan. Sandali, bibili ako ng pansit. Sandali nga, ako na lang bibili. Mauubos ang pera mo, ako na. Jemmy, wag na, nakakahiya na eh. Kanino ka nahihiya? Sa akin? Others ba ako sa'yo? Hindi naman sa ganun. O pues, ikaw hindi ka other sa akin. Importante ka kaya hayaan mo ko. Ang dami mo nang ginagawa para sa akin eh. Hindi ka naman nakikihati sa kinikita ko. Sobra-sobra na yun. Baka ako naman ang sobrang mainis sa sinasabi mo. Jemmy naman. Bugs naman. Oh, wag ka na magalit. Good. Sandali at bibili ako ng pansit. Ay, ang pilit mo. O sige, magigitara muna ako dito habang bumibili ka. Bugs, eto na. Oh, akala ko pansit bibilin mo. Bakit kaldereta at kanin to? Hindi kaya ng pansit ang pagbibigay energy sa'yo ngayon. Kaya dapat mag-rice ka para full tank. Eh ikaw, Kumain na ako sa bahay. Alam mo naman si Mami, hindi ako paaalisin kung hindi ako kakain. May kasalanan nga ako sa'yo eh. Kaya ako bumabawi. ha? Ano yun? Si Mami kasi, may pagkain na nilagay sa baunan. Daling ko daw para sa'yo. Kaso, nakalimutan ko. Sorry. Nakakatuwa talaga si tita. Palagi akong kabilang sa hapunan na niluluto niya. Siyempre naman. Para ka na ding anak nila Mami at Daddy, no? Salamat. Salamat sa inyo. Uy, Ha? Bakit? iiyak ka ba? Hindi ah. Iiyak ka eh. Ayan, biglang namula ang mata mo. Uy, ano ka ba? Sorry. Naalala ko lang kasi sina mama at papa. Sorry din, napaalala ko sila. Huwag ka nang umiyak please, naiiyak din ako eh. Sige, hindi na. Kumain ka na. Eh ikaw nga, di ka kakain? Kumain na nga ako. Ay, oo nga pala. Pero syempre sasabayan kita. Kakainin ko tong siopaw na bili mo. Baka mabitin ka dyan. Eto pa isa oh. Tutal, kanin naman tong kakainin ko. Hindi, itago mo lang yan. Pang midnight snack mo yan. Pang recharge. Pero... Wala nang pero-pero. Kumain ka na. Okay, o kumain ka na din. Sarap. Masarap din tong kaldereta nila. Ay nako yes, masarap yan. Pero mas masarap pa din yung nilutong minudo ni Mami. Mamaya pagtapos ng mga set mo, kainin mo sa bahay bago ka umuwi. Natakam tuloy ako. Talagang matatakam kapag nakita mo pa lang. Basta mamaya, siguradong pagod ka kaya iinit ko yung pinabaon ni Mami para kainin mo. Pero meron na akong siopaw. Yang siopaw, midnight snack. Yung minudo ni Mami pang after work meal mo, okay? Okay, sige. Salamat. O siya, habang kumakain ka, sabihin mo na yung mga schedule natin ngayon. Nakausap ko yung mall dyan sa kabilang kalye na pupwesto tayo sa tapat nila. Okay naman daw. Tapos, after 1 hour, lipat tayo sa kabilang mall. Saka tayo punta dun sa gig mo ngayon, dun sa bar na malapit dun sa pangalawang mall. Kaya kumain ka ng marami. Sandali, kukuha pa kita ng extra rice. Ano ka ba? Ako na. Ako na kukuha. Maupo ka na lang dyan at ituloy ang pagkain para hindi ka mabitin. Sandali. Salamat. Dahil mahal na mahal ako ni Jemmy ay ganun din ako sa kanya. Papadudot ang naigaganti ko na lamang sa lahat ng kabutihan ni Jemmy ay ang magpasalamat. At mangako na kapag nakaangat na ako sa buhay ay babawi ako sa lahat ng mga nagawa niya sa akin. Madalas naiinis si Jemmy sa paulit-ulit kong sinasabing ito.
Palagi niya ding sinasabi na hindi siya naniningil. Bukal sa loob niya ang mga ginagawa niya dahil mahal niya daw ako. Mababaw ang luha ko, Papa Dudut, kaya mabilis akong maiyak. Siguro sobrang kasabikan ko sa pagmamahal ng mga magulang ko. Pinangakuan ko din kasi sila na kapag sumikat akong singer ay hahanguin ko sila sa pinagdadaanan naming hirap. Lagi kong sinasabi sa kanila na mababalik din ang mga pinundar nila na nawala dahil sa sakripisyo nila sa akin. Tapos sasagot si Papa nang gusto lang nilang makatapos ako ng pag-aaral, tapos iiyak sila ni Mama kaya maiiyak na rin ako. Lahi pala kami ng mga iyakin. Pero wala na sila Mama at Papa at hindi ko na maibibigay sa kanila ang pinangako ko. Alam ko baka masama ang loob nila sa akin kasi hindi ko tinuloy ang pag-aaral ko. Pero alam ko naman na naiintindihan nila. Kaya kapag nagdarasal ako ay sinasabi ko sa kanila na kapag maayos na ang financial ko ay babalik ako sa pag-aaral. Pangako ko sa kanila yon. Kaya malaki talaga ang pasasalamat ko kay Jemmy at sa pamilya niya dahil pinupunuan nila ang pangungulila ko sa mga magulang ko. Matapos kong kumain ng gabing yon ay nagpunta na kami sa tapat ng unang mall na kakantahan ko. Matapos ang una kong kanta ay may babaeng lumapit sa akin. Mukhang may kaya dahil parang mamahalin ang mga suot niya. Binati niya ako at nagalingan siya sa akin, Papa Dudut. Nagpasalamat lamang ako at ilang na napatingin kay Jemmy. Unang beses kong naramdaman na baka magselos si Jemmy. Salamat po, babalik po ako after 5 minutes. Sana magstay kayo. Salamat po ulit. Jemmy, Bakit? okay ka lang? Oo naman. Bakit? Wala. Bakit nga? Wala, nakalimutan ko na. Nakakainis ka. Kasi yung Yung babae kanina? nagagalit ka ba? Saan? Sa akin. Bakit naman? Kasi masyadong madikit sa akin yung babae kanina. Naku, Bogs. Hindi lang yan. Madami pang pwedeng ganyan na makasalamuha mo sa trabaho mo kaya masanay ka na. Ibig mong sabihin, okay lang sa'yo yun? Syempre hindi. Pero sila naman ang lumalapit sa'yo eh. Syempre din, iba na kung ikaw naman ang lumalapit o kaya hindi ka man lumapit pero pumatol ka sa pagkalingkis nila sa'yo. Di ko naman gagawin yun. Alam ko naman, kaya nga wala lang sa akin yun. Salamat Sana naman? sa pag-intindi. Kung hindi ko naiintindihan tong ginagawa mo, di sana noon pa sinabi ko na tumigil ka na at maghanap na lang ng ibang trabaho. Pero alam kong pangarap mo to kaya nandito lang ako lagi para sumuporta sa'yo. Salamat. Oh, sana naman. Basta, salamat. Bahala ka nga. Alam mo, uminom ka na muna at malapit na matapos ang 5 minutes. Ay, oo nga pala. Nanuyo nga pala yung lalamunan ko. Ano? 3 kanta pa lang yung ginawa mo, nanuyo ng lalamunan mo. Hindi naman dahil sa kanya. Eh saan? Nanuyo lalamunan ko kanina dahil sa kaba. Nung niyakap ako ng babae. Inuulit-ulit mo ha? Siguro may something ka dun sa babae, no? Ha? Wala no? Hindi ko gagawin yun. Niloloko lang kita. Ikaw talaga. Alam mo namang ayaw kitang nagagalit sa akin eh. Hindi ako magagalit sa'yo. Maliban na nga lang kung nagustuhan mo din yung mga yakap ng babae. Hindi talaga, hindi ko magugustuhan yun. Pex man, mamatay man. Hoy! Anong mamatay ang sinasabi mo? Niloloko lang kita. Uminom ka na nga lang. Nandyan yung tubig sa bag natin. Yes ma'am, iinom na po. Kunin ko lang yung tubig dito sa bag. Gusto mo rin ba ng tubig? Mamaya na ako. Uy! Ano to? Alin? Yang nasa case ng gitara. Yang kasama ng mga pera na hinulog ng mga tao. Ano yan? Wallet yata? Wallet nga. Kanino yan? Ewan. Tingnan mo kung may ID. O ito nga, merong ID. Mildred, teka. Ito yung babae kanina ah. Siguro nahulog niya kanina nung yumayakap siya sa akin. Yun talaga naisip mo? Ha?
Oo, kasi siguro nung umiiwas ako, nahulog niya yan. Defensive? Hindi naman ako defensive. Biro lang. Ganito na lang. Wala kasing cellphone number dito. Ilagay na muna natin dyan sa case ng gitara. Baka sakaling bumalik yun. At least nandyan lang. Tapos pag hindi binalikan, isoli na lang natin bukas. Oo nga, sige, ganun na lang gawin natin. Oh, mag-relax ka na tapos ng 5 minutes. Ibinalik namin sa case ng gitara ang wallet at nagsimula na akong kumanta muli, Papa Dudut. Maganda ang gabing yon kasi madaming naguhulog ng pera sa guitar case ko. Panglimang kanta ko ay may biglang dumating na mga pulis kaya agad silang nilapitan ni Jemmy at ipinakitang permit namin na pwede kaming magbusking sa lugar na yon. Pero sabi ng mga pulis ay hindi daw yon ang dahilan, kundi may reklamo daw sa akin. Saka dumating si Mildred, ang babaeng may-ari ng wallet. Kasama niya pala ang mga pulis at siya ang nagreklamo na dinukutan ko daw siya kaya nawawala ang wallet niya. Nainis ako, Papa Dudut, porque nawala ang wallet niya ay dinukot ko na raw. Papaano pala kung sa ibang lugar niya na ihulog? Tapos ako ang pagbibintangan niyang kumuha. Kaya itinuro ko ang wallet at sinabing nahulog niya kanina. Tinanong ng mga pulis kung yun daw ba ang wallet ng babae at kinuha niya ito at sinabing yun nga. Pero hindi pa pala doon natatapos, Papa Dudut. Kasi sinabi niya sa mga pulis na wala na daw laman ang wallet niya na may lamang 10,000. Papa Dudut, wala kaming nakita doon kahit piso tapos sasabihin niya na may 10,000 ang wallet niya. Pinaniniwalaan siya ng mga pulis at sinabing sumama daw ako sa presinto at doon na ipapaliwanag ang nangyari. Umagitna si Jemmy at sinabing wala talagang laman ng wallet. Kaya sinabi ng babae na magakontsaba daw kami ni Jemmy. Kaya pati si Jemmy ay gustong isama din ng pulis. Pero sabi ng babae hindi na siya magreklamo basta ibalik ang pera niya. Pero wala kaming kinukuha at ano ang ibabalik namin sa kanya. Kaya sabi ng pulis na sa presinto na lamang daw namin ayusin. Umihirit uli ang babae na kung nagastos na ang 10,000 ay kukunin niya na lamang ang lahat ng pera na nasa guitar case. Kahit kulang ito sa 10,000. Umayag naman ang pulis at aangal pa sana ako pero sinabi ni Jemmy na hayaan ko na lamang daw para wag na daw akong mapag-initan pa. Sobrang sama ng loob ko noon, Papa Dudut. Halika na. Na-cancel ko na yung busking mo sa susunod na mall. Okay ka lang ba? Punta na tayo dun sa bar para doon ka na magpalipas ng sama ng loob. Hindi ko makakalimutan yung mukha niya. Gusto mo ako na lang ang pupunta sa bar at ipapakancel ko na lang ang gig mo para makapagpahinga ka na muna? Wag, baka magalit sila hindi na ako ibukuli. Pero okay ka na ba? Okay na, siguro maya-maya mas bubuti na pakiramdam ko. Scammer ang babaeng yun. Biniktiman niya tayo. Pinaghirapan natin yun eh. Tapos kukunin niya lang ng ganun-ganun. Trabaho nila yun kaya wala silang pakialam kahit sino pang mabiktima nila. Bakit may mga taong ganun? Hindi sila magtrabaho ng patas. Huwag mo nang isipin yun. Pero kung kailan pa naman maraming nagbigay sa atin, ngayon lang tayo tinao ng ganung karami. Tapos sila makikinabang sa pagod natin. Isipin na lang natin na may mas malaking kapalitang nawala. Ay, sorry ha. Saan? Kasi kung hindi ko hinayaan yung babaeng yun na makalapit, hindi sana mangyayari to. Sana nung nakita ko palang napalapit siya, umiwas na ako agad. Huwag mo nga sisihin ang sarili mo, wala kang kasalanan. Ang tanga ko talaga. Hoy, ano ka ba? Hindi mo kasalanan yun, biktima ka dito. Biktima ako ng katangahan ko. Masyado kang malupit sa sarili mo, kalimutan mo na yun. Babawi tayo. Itong makukuha mong TF dito sa gig na to, malaki-laki. Pumayag sila na 3K. Tapos, pag nagustuhan ka daw, ireregular ka nila. Tapos ang oras mo, 11 PM at 1 PM. 2 sets ka na tig 45 minutes. Ibig sabihin, may oras pa tayong magbasking kahit isa o dalawang lugar.
Hoy, hindi ka ba masaya? Ha? Ano yun? Kita mo, hindi ka nakikinig. Ang dami kong sinabi. Pasensya ka na. Uwi na lang tayo. Wag. O sige na, okay na ako. Ayos na ako. Sinasabi mo lang yan eh. Hindi, promise, okay na talaga ako. Bakit hindi ka nakangiti? Oh, ayan o. Ay, ang plastic ng ngiti mo. Hindi kaya. Biro lang. Ayan, ngiti ka lang. Sabi nga sa show business, the show must go on. Huwag mong dali ng problema sa performance mo. Oo, hindi na. Babawi na lang tayo. Oh, papasok na tayo sa bar ha. Dapat good mood ka para pag nakita ka ng manager, positive agad ang tingin niya sa'yo. Eto na po, good mood na. Nakangiti na oh. Good. Tara, pasok na tayo. Ayun, dun tayo sa dulo. Tara. Sandali. Hindi ba si Mildred yun? Sinong Mildred? Yung nang scam sa atin. Tingnan mo, saya niya parang walang nangyari oh. Tuwang-tuwa siya na nakaloko na naman siya. Siya nga! Teka, palabas na siya. Hahabulin ko lang. Bogs! Hoy! Sandali! Huwag kang humarang sir, may hinahabol ako. Sino? Yung babaeng yon? Oo, siya nga. Bakit? Bakit ba kailangan mo malaman? Padaanin mo na ako, makakalayo na siya eh. Ano bang atraso niya? Iniscam kami ng babaeng yon. Magnanakaw yon. Sandali. Ako nahihingi ng pasensya. Sino ka ba? Girlfriend ko ang babaeng yun. Pagpasensyahan nyo na. May sakit kasi siyang ganun. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag pero ako na ang hihingi ng tawad. Bogs, ano nangyayari? Girlfriend daw nito yung scammer na babae. Magkakuntsa ba kayo? Sandali. Sinabi ko nang may sakit ang girlfriend ko. Hindi niya mapigilan ang manloko at manguha ng pera ng iba. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag. Wala kaming pakialam kung ano man yung sakit niya. Yung pera ko ang kailangan ko. Huminahon ka. Ganito na lang. Ibabalik ko ang pera mo. Puntahan mo ako mamaya sa club dun sa bungad. Hihintayin kita. Teka, sandali. Paano ko malalaman na hindi niyo na naman ako niloloko? Oh, heto. Iiwan ko sa inyo tong singsing ko. Ibalik mo na lang mamaya pagpunta mo doon. Ako nga pala si Matt. O sige, hihintayin kita ha. Halika na. Puntahan natin sila mamaya. Baka panibagong scam na naman yan. Hindi naman siguro. Iniwan niya tong singsing niya eh. Siyempre hindi natin malalaman kung peke yan o tunay. Ganito na lang. Puntahan natin sila. Pag wala sila doon, umalis tayo agad. Sige, kung yan ang gusto mo. Halika na, ando na yung libreng food natin para makapag-relax ka na din bago ang set mo. Matapos ang set ko, Papa Dudut, ay pinuntahan namin sila sa club na sinasabi noong Matt. Nagbabaka sakali lamang naman ako kahit na ayaw na ni Jemmy na magpunta kami. Laking gulat namin, Papa Dudut, dahil nandun si Matt at nandun din si Mildred. Nilapitan namin sila at pagkakita sa amin ay agad na humingi ng pasensya si Mildred. Hindi lang daw niya mapigilang gawin ang ginawa niya at sa buntong yon ay medyo naawa naman ako. Pero kailangan ko pa din ang pera ko. Isunoli ko ang singsing ni Matt at hiningi ang perang pinagpagurang ko. Nang sabihan ni Matt si Mildred ay agad nitong nilabas ang pera at ibinigay sa akin. Ang laking bigat na nakadagan sa akin ay nawala nang mahawakan ko ang perang nawala na galing sa pagod ko. Sa kamuling nagsalita si Matt na naikwento daw ni Mildred sa kanya na acoustic performer ako. Sinabi ni Matt na gusto raw niyang makabawi sa hassle na naramdaman namin. Nagpo-produce pala siya ng mga shows at nagbubook ng mga performers para sa ibang bansa o sa mga hotel dito sa Pilipinas. Sinabi niya sa akin na gusto raw niya akong tulungan. Sobrang tuwa ko, Papa Dudut, noon. Tama si Jemmy na may mas malaking kapalit ang pagkawala ng pera ko. Hindi lang yon kasi bukod sa swerte ay naibalik pa sa akin ang pera ko. Kaya niyaya ko ni Matt sa table nila at doon daw kami mag-usap.
Nauna sila Matt sa table at kinausap muna ako ni Jemmy. Bog, sandali. Oh, bakit? Uwi na tayo. Ha? Bakit tayo uuwi? Hindi magandang pakiramdam ko. May sakit ka? Wala. Diyan sa dalawang yan, hindi magandang pakiramdam ko sa kanila. Eh bakit naman? Isusoli nga nila yung pera natin eh. Iba talagang pakiramdam ko sa kanila eh. Jemmy, kailangan kita dito. Ikaw marunong makipag-usap sa mga ganito eh. May iba pa naman siguro tayo na pwede makausap. Pero eto na to, kaharap na natin. Maghahanap pa ba tayo ng iba? Hindi ko alam. Parang ibang pakiramdam ko. Okay, sige ganito. Makipag-usap tayo. Pakinggan natin sila. Kung hindi na maganda usapan, ako na mismo magyayaya umuwi. Pero please, pagbigyan mo na ako dito. Baka ito na kasi yung mag-ahon sa akin eh. Ha? Please? Sige. Yan. Halika na. Ang tagal nyo. May pinag-usapan lang kami sa labas. Nasaan si Mildred? May nakitang kaibigan. Nandyan lang yun sa paligid. Ano ba mga pinoproduce mo? Mabilis ka, boy. Uminom muna tayo para mas maganda ang usapan natin. Sige. Baka maglasing ka ah. Mahina lang naman ang alcohol niyang iniinom namin. Kaya uminom ka na rin. Hindi na, salamat. Para sa future talent ko. Kampay! Kampay. Ano bang business mo? Sabi ko nga, nagbubook ako ng mga performers sa mga hotel dito at sa ibang bansa. Hotels at bars. Ikaw ba? Saan ka nagpa-perform? Kung saan-saan. Nagbabasking ako sa mga tapat ng mall, mga park, minsan sa tapat ng simbahan pag nakabreak yung misa. Pero may nakuwang gig si Jemmy para sa akin. Doon nga sa bar kung saan mo kami unang nakita. Ah, okay. Kung ako ang magmamanage sa'yo, syempre tatanggalin ko na ang busking. Tapos kung bar naman, siguro weekend lang ang gigs mo. Mahina kasi pag weekdays. Okay ka ba sa ganun? Oo naman. Paano ba makapasok dyan? Naniniwala ako kay Mildred nung sinabi niyang magaling ka. Kaya dun pa lang malaki na ang chance mo. Pwede ko makapunta sa ibang bansa? Pwedeng pwede. Kung hindi ako mapapahiya sa'yo, ilalaban kita. Pati sweldo mo, pwede kong ilaban na mataas. Sang mga bansa ka ba nagbubuk? Iba-iba. Bakit? May iniiwasan ka bang bansa? Wala. Kahit saan pwede ko. Jemmy, narinig mo yun? May chance daw ako makapunta sa ibang bansa. Dahan-dahan ka sa pag-inom Alam mo ha? ba na kahit saan ka makapunta, ang sweldo mo ay dollars. Siyempre, maliban na lang kung dito ka lang. Peso ang sweldo dito. Dollars? Jemmy, dollars daw. Narinig mo yun? Pogs, huwag kang masyado agad maniwala. Mukhang totoo naman yung sinasabi niya eh. Ano? Kung okay ka bukas, basahin mo ang kontrata para magkapirmahan na agad tayo. Okay, sige. Payag ako. Puntahan kita bukas. Oh, inom pa! Cheers. Bogs, madami ka nang naiinom. Kaya ko. Huwag kang mag-alala. Masaya lang ako sa mga narinig ko. Yang kasama mo ba? Anong talent? Ay, sorry. Siya nga pala si Jemmy. Ang one and only ko. Pwede kang maging model. Pero pagdating sa ibang bansa, dapat hindi kayo magsyota. Kasi nega yun sa mga iba. Ayaw nila nang may karelasyon sa trabaho. Hindi ako interesado. May negosyo ako rito. Sayang, maganda ka pa naman. Tsaka maganda ang katawan mo. Magsuot ka lang ng damit na medyo labas ang dibdib at kita ang legs. Ewan ko na lang kung di mag-agawan sa'yo ang mga agency. Jemmy, ayaw mo ba mag-model? Bogs, ang bastos na ng bibig niya tapos itatanong mo sa akin yan? Wala naman siyang sinabing masama. Oh, inom pa! Papadudot magaganda ang mga pinapangako ni Matt. Kaya lalo akong nainteresado sa mga offers niya. Hindi ko maintindihan si Jemmy kung bakit siya inis na inis kay Matt. Iniintindi ko lang din kasi nga bago nangyari ang gabing yon ay muntik na kaming mawala ng pera. Pero kahit naiinis si Jemmy ay itinuloy ko ang pakikipag-usap kay Matt.
Si Jemmy kasi dapat ang inaasahan ko na makipag-usap pero wala siyang gana. Kaya ako na rin ang nakipag-usap at dahil na din siguro sa alak ay naging malakas ang loob ko sa pagtatanong sa kung ano-ano ang mga benepisyo, sweldo at iba pa. Para kung nasa alapaap noon papadudot habang nadidinig ko kung gaano kalaki ang kikitain kahit sa tip ay binibilang ko na ang mga gagawin ko. Dahil sa pangangarap ko ng gising ay hindi ko na naalala na kasama ko pala si Jemmy. Nawala siya sa isipan ko. Basta ang nasa isipan ko ng oras na yon ay matutupad lahat ng gusto kong mangyari. Magiging proud sa akin sila mama at papa at naisip ko din noon na kung mag-aaral pa ba ako kung matagumpay na ako. Sabi ko sa sarili ko ay siguro naman ay hindi na magagalit sila mama at papa kung hindi ko itutuloy ang pag-aaral. Kasi successful na naman ako. Nasa gitna ako ng pangarap ko nang bigla kong madinig ang boses ni Jemmy na magbabanyo daw siya. Tumango lamang ako at hinayaan siyang pumunta sa banyo. Pag-alis ni Jemmy ay nag-isang tagay pa uli si Matt. Matapos ang tagay ay nagpaalam siya na magbabanyo lang din. Kaya hinayaan ko siyang umalis at ilang sandali pa ay bumalik na si Jemmy sa table. Halika na. Anong halika na? Umuwi na tayo. Mamaya na, Jemmy. Umalis na tayo dito. Maupo ka nga muna. Ayoko na. Gusto ko nang umalis. Ano bang nangyayari sa'yo? Sa daan ko na ikukwento. Bakit hindi pa dito? Umalis na nga tayo. Mamaya na. Konti pa tapos aalis na tayo. Tsaka wala pa sila, Matt. Ayokong makita ang pagmumukha ng lalaking yun. Bakit ba? Ano bang mali sa kanya? Madami. Alam ko na hindi maganda yung unang pagkakakilala natin sa kanila. Pero bumabawi naman sila eh. Huwag kang magpabulag sa mga salita niya. Halika nga dito, maupo ka na. Hintayin na lang natin si Matt. Ayoko. Bakit ba? Bigla niya akong niyakap at pinilit halikan. Oh, huminahon ka nga, Jemmy. Huminahon? Yan ang masasabi mo sa nangyari sa akin? Binastos na ako at hinahalay. Jemmy, baka sinasabi mo lang yan kasi ayaw mo sa kanila. Bogs naman, kung nagsisinungaling man ako, hindi ba dapat sa akin ka pa din maniwala at dapat magalit ka sa kanila? Eh anong gagawin ko? Aawayin ko sila? Ano? Umupo ka na lang. Kung ayaw mo sa kanila, tiisin mo na lang ng konti. Parang di na kita kilala. Aalis na ako. Oh, Jemmy! Sandali! Jemmy! Ay, mga babae talaga. Oh, nasa na si Jemmy? Umalis na eh. Bakit? Ewan dun, niyakap mo daw. Ginulat ko lang, niyakap na agad. Huwag mo na siyang intindihin. Baka napagod lang siya kanina sa mga ginawa namin. Pag pumirma ka sa akin ng kontrata, hindi ka na mapapagod ng kakalakad at kakalipat-lipat. Baka makabili ka na din ng sarili mong sasakyan. Gusto ko yan. Pero pag nasa amin ka na, paano si Jemmy? Okay lang yun. Hindi na siya pwedeng makialam sa mga desisyon. May intindihan naman niya siguro yun. Good. Tagay pa. Cheers! Pero siguro unahin ko muna yung bahay kaysa sa kotse. Bakit hindi mo pagsabayin? Kaya ba yun? Pag nagpunta ka ng ibang bansa, mahina ang 1 taon at makakaipon ka na ng pambili ng bahay at lupa, pati kotse. Talaga? Oo, unang kontrata mo 6 months. Pwede ka na mag-down sa bahay at lupa. Tapos larga ka uli ng 6 months. Mapo-full payment mo na ang bahay. Tapos may pambili ka pa ng kotse. Excited na ako. Oh, tagay pa! Cheers! Magkano ang pera mo sa wallet ngayon? Yung sinoli ni Mildred sa akin na 7,000 tapos yung TF ko kanina sa bar na 3,000. Bale, 10,000 lahat. Kung ngayon, 10,000 lang ang laman ng wallet mo, sa susunod, wala ka nang dalang cash. Bakit? Kasi, credit card na lang ang dala mo. Wow! Hindi ko pa nararanasan magka-credit card. Pwes, baka magsawa ka ng kakagamit kasi madami kang pera. Salamat, Matt ah. Oh, tagay pa! Cheers! Waiter,
Isang bote pa nitong alak. Hindi ko na ata kaya. Ano ka ba? Mahina ka ba? Paano kung yayain ka ng mga customer sa ibang bansa para uminom? Ano, susukuan mo sila? Malakas silang magbigay ng tip. Sige, kaya ko pa. Good. Oh, simuntin na natin tong isang bote bago dumating yung susunod na bote. Tagay! Ang mahal siguro ng alak dito, no? Lalo na yung mga bote-bote. Huwag mong alalahanin yun. Pera lang yan. Inom pa. Cheers! Papadudod sunod-sunod ang inom namin ni Matt. Si Matt naman ay parang hindi na lalasing. Lalo na noong bumalik si Mildred. Yung tagay niya ay sa akin pa niya pinapasagot. Kahit lasing na ako ay ramdam ko kung paano makalingkis si Mildred sa akin. Hanggang sa mawala na ako ng malay. Hindi ko alam kung gaano ko katagal nakatulog pero nagising na lamang uli ako nung kinakalabit ako ng waiter dahil alas 7 na ng umaga at closing na. Palis na sana ako nang pigilan ako at iabot sa akin ang bill. Kahit lasing na lasing ako ay nagulat ako kung bakit ako ang pinagbabayad ng bill. Sinabi ng waiter na sila Matt at Mildred ay 3 oras nang nakaalis at hindi nagbayad. Nang makita ko ang bill ay kulang pa ang pera sa wallet ko para mabayaran ang lahat. Habang dinudukot ko ang wallet ko ay nakikiusap ako na baka pwedeng 10,000 lang muna ang ibigay ko at ihahabol ko na lamang ang kulang. Pero mas lalo akong napahiya nang makitang wala ng laman ang wallet ko. Inisip ko kung saan napunta yon. Yun pala ay dinuukot ni Mildred sa likod ko noong niyayakap niya ako. Walang-wala na akong pera, simot na ako dahil sa paniniwala sa panloloko ng 2 scammer na yon. Nagkapalmukha na lamang ako at tinawagan si Jemmy at umutang ako ng pera. Kasi tatawag daw sila ng pulis pag hindi ako nakabayad. Sinagot naman ni Jemmy at pinaliwanag ko ang mga nangyari. Sinabi niya na sabihin ko sa waiter na sandali lang at pupunta siya doon. Jemmy, Kumusta ka? mabuti naman. Salamat at nakapunta ka agad. Magkano bang bill? 25,000 eh. Nawala na yung 2? Oo, bigla silang nawala. Iniwan na lang nila ako. Jemmy, patawarin mo ako ha. Sana talaga nakinig ako sa'yo. Wala na. Nangyari na yan eh. Nabulag ako eh. Bogs, hindi mo pwedeng idahilan yan. Gusto ko kasing gumanda yung buhay ko. Pasensya ka na talaga. At kaya mo akong pabayaan para sa ikagaganda ng buhay mo? Patawarin mo ako, Jemmy. Hindi ako galit. Pero mali pa rin yung ginawa ko. Maling-mali yun. Okay na, nagsorry ka na. Wala akong kwenta. Maging aral na lang sa'yo yan. Oo talaga, magiging aral na to para sa akin. Wala na ba silang ibang kinuha sa'yo? Yun lang laman ng wallet ko kinuha nila. Pasalamat na lang tayo at hindi ka nila sinaktan. Hindi kita naipagtanggol kagabi tapos hindi pa kita pinaniwalaan. Patawarin mo ako, Jemmy. Sana sumabay na ako sa'yo nung umuwi ka. Hayaan mo na yun. Ang importante, ligtas ka na. Tahan na. Wala na tayong magagawa. Nangyari ng mga nangyari. Isipin mo na lang kung paano ka babawi sa sarili mo. Hindi ko alam kung paano ako makakabawi sa'yo. Okay na ako. Wala din naman nangyari sa akin eh. Pasalamat na lang din tayo doon. Tumahan ka na. Ayusin muna natin tong problema. Tahan na. Sorry. Isettle mo muna yung 25,000. Eto. Dadaling ko lang to dun sa manager ha. Sandali lang. Bogs, ano ba nangyari sa'yo? Sa loob ng isang gabi bigla kang nagbago. Boss, salamat. Pasensya na po uli sa abala. Ayan pang 5,000. 5,000? Para saan to? Sa'yo din yan. Bakit mo ako binibigyan ng 5,000? Kasama yan sa pinagbentahan ko ng gitara mo. Ha? Wala na akong choice. Wala akong hawak na pera ngayon. Kaya kaysa makulong ka, binenta ko na lang yung gitara mo. Wala na yung gitara ko. Wala na akong maisip na ibang paraan. Okay lang. Tama lang naman yung ginawa mo eh.
Kung may hawak lang akong pera ngayon, hindi ko ibebenta ang gitara mo. Kaso, biglaan eh. Alam ko kung gaano kahalaga yun sa'yo. Huwag kang mag-alala. Okay lang yun. Umayos ka na. Habang may buhay, may pag-asa. Kaya huwag ka mawalan ng pag-asa. Mababawi mo rin ang nawala sa'yo. Oo, naniniwala ako. Sa tulong mo, makakabawi ako, Jemmy. Bogs, may sasabihin ako sa'yo. Alam kong hindi maganda ang timing pero nandito na rin lang tayo at napag-usapan na din naman natin yan. Ha? Hindi kita maintindihan. Hindi na kita matutulungan sa pagbabasking at paghahanap ng gigs. Pero balik ka dun sa huling bar na tinugtugan mo. Baka nakuha mo yung slot. Sandali, naguguluhan ako. Magpahinga na muna tayo. Kailangan siguro natin muna mag-isip ng malayo sa isa't isa. Bakit? Gusto kong pag-isipan mo muna kung anong mga gusto mo sa buhay. Pero ikaw ang gusto ko. Hindi lang ako, Bogs. Ang lahat ng tungkol sa buhay mo. Kailangan mo munang mag-isip. Jemmy naman, please. Huwag naman ganito. Please, huwag dito. Huwag ngayon. Huwag ngayon, please. Paalam, Bogs. Jemmy! Jemmy, patawarin mo ako! Jemmy, parawa mo! Jemmy! Jemmy! Ang sakit sa dibdib, Papa Dudut. Pero napakalaki naman talaga ng kasalanan ko kay Jemmy. Matapos na mga nagawa niya sa akin ay nakuha ko siyang echapuera. Nagsumbong na siya na muntik siyang halayin pero mas pinaniwalaan ko yung lalaking gumawa noon kesa sa kanya. Dalawang mahalagang nawala sa buhay ko ang gitara ko at si Jemmy. Pinipilit kong maging mabuting tao at hindi na rin ako nakakatugtog kasi wala na ang gitara ko. Yung club na kung saan ako nagkaroon ng kaso ay ang club na tumanggap sa akin para magtrabaho bilang isang waiter. Nakita nila ang nangyari sa akin at naniwala naman sila na inosente talaga ako sa mga nangyari. Kahit na hindi kasama yon sa pangarap ko ay pinilit ko pa din na tanggapin at gustuhin bilang simula ng aking pagbabago. Habang nagliligpit sa club, isang umaga ay may napanood ako sa binuksang TV sa bar. Una ay pinakikinggan ko lamang ang balita pero bigla akong napatingin nang madinig ko ang headline tungkol sa dalawang scammer at estapador na pinaghahanap ng batas dahil sa dami ng mga naloko nila. At ang mga ito ay sina Matt at Mildred. Naawa na lamang uli ako sa sarili ko dahil sa hinayaan ko silang lokohin ako. Matapos ko magligpit at maglinis sa club ay umuwi na ako. Pero gaya ng ginagawa ko araw-araw ay dumadaan ako kina Jemmy para kumustahin siya. Pero sa tagal ko nang nagpupunta doon ay kahit kailan ay hindi ako nilabas ni Jemmy. Ang mami niya lamang ang nakakausap ko at sa kanya na lamang ako nakikibalita. Naawa sa akin ang mami ni Jemmy pero wala naman siyang magawa. Matapos kong dumaan kina Jemmy ay diretso uwi na ako. Habang naglalakad ako ay nakita ko si Mildred. Sinundan ko siya at gusto kong malaman kung saan siya nakatira para isuplong ko sa mga pulis. Pero habang sumusunod ako ay biglang may humila sa akin. Ay, teka! Sino ka? Bitaw mo ako! Huwag kang maingay. Ikaw? Hayop ka! Tumahimik ka kung ayaw mo. Bakit? Ano gagawin mo? Aba, matapang ka na ha. Talaga matapang ako! Oh, anong gusto mo ngayon? Ikaw, ano gusto mo? Hoy, kutong lupa. Hindi ka ba natatakot? Patpating ka tapos ako ang hinahamon mo? Wala na akong pakialam doon. Bakit mo sinusundan si Mildred? Ano naman sa'yo? Sira ulo ka pala, syota ako yun eh. Bakit? Nung binastos mo syota ako, okay lang sa'yo? Nung binastos ko ang syota mo, okay lang. Kasi wala ka namang sinabi eh. Parang okay lang din sa'yo. Pero sa akin, hindi okay na sundan ang syota ko. Ano? Di ka makakibo? Kasi totoo. Nasaan na yung pera ko? Wala na, ubus na. Ibalik niyo yung pera ko, mga magnanakaw! Magdahan-dahan ka sa mga sinasabi mo ha. O bakit? Totoo naman ah.
Pinagyayabang mo yan laki ng katawan mo, pero hindi ka naman nagtatrabaho? Wala kang pakialam ha? Kanya-kanya tayo. Kami manluloko, ikaw tanga. Hayop ka! Kung ayaw mong masaktan, tumigil ka ha. Pasalamat ka, binalibag lang kita dyan. Baka di ako makapagpigil, mabalian kita ng buto. Hayop ka! Oh, bakit ka umiiyak? Iyakin ka pala eh. Akin na yung pera ko! Huwag ka nang umasa. 10,000 hindi ka na makatulog? Pinaghirapan ko yun! Pinaghirapan din naman namin ah. Kung nalasing ka sana agad, edi nakaalis agad kami. Tapos hindi pa lumaki yung bill. Kaya kasalanan mo. Dahil sa inyo, naibenta ko yung gitara ko. Dahil sa inyo, hiniwalayan ako ni Jemmy. Dahil sa'yo yan. Huwag mong isisi sa amin. Kung hindi ka tanga, edi hindi sana nangyari yon. Gusto ko lang naman matupad yung mga pangarap ko eh. Ninakawan nyo kami ng pangarap. Pangarap lang pala eh. Di pangarapin mo lang hanggang gusto mo. Ang kapal talaga ng mukha mo! Hindi lang yan ang kaya kong gawin sa'yo pag di ka tumigil. Ibalik mo yung pera ko! Ang kulit mo. Aalis na ako. Huwag mo akong susundan ha. Hayop ka! Siguro naman madadala ka na niyan. Ibalik mo yung pera ko! Baliw ka na. Diyan ka ng tanga ka. Ibalik mo yung pera ko! Bitiwan mo yung pako. Ayaw mo ha? Akin na yung pera ko! Nanggigigil na ako sa'yo ha? Bitiwan mo yung pako. Akin na yung pera ko! Bitiwan mo ako. Hindi! Akin na yung pera ko! Ayaw mo? Pinilit mo ko. Pasensyahan tayo. Tulong! Hindi ko alam papadudot kung bakit ko nagawa yon. Napakaswerte ko na lamang talaga at sakto ang dating ng mga pulis. Naaresto pala nila si Mildred nang makita nila ang nangyayari sa amin ni Matt. Mabuti na lang talaga at napadaan sila, kundi ay hindi ko alam kung ano na ang kinalabasan ko ng araw na yon. Pagka-aresto nila kay Matt ay tumawag muna sila ng ambulansya para sa akin bago sila umalis. Pinasalamatan pa ako ng mga pulis dahil ang mga wanted na hinahanap nila sa patong-patong na reklamo ay napasa kamay din nila. Hindi ko lang alam kung kaya pang mang-scam nila Matt at Mildred sa loob ng preso. Malamang ay bumalik sa kanya ang karma at siya naman ang magugulpi gaya ng ginawa niya sa akin. Gusto ko lang namang maibalik ang pera ko kasi pinaghirapan ko yon. Pero kahit na hindi na maibalik ang pera ko ay okay na rin sa akin kasi nakamit ko na rin ang hustisya dahil sa pagkakahuli at pagkakakulong nila. Habang nagpapagaling ako sa bahay ay may hindi ako inaasahang bisita na dumating, papadudot. Pasok! Jemmy! Oh, huwag ka nang tumayo. Humiga ka na lang dyan. Jemmy, salamat dumalaw ka. Kamusta ka? Maayos na ako. Lalo na ngayon nakita kita. Ano bang ginagawa mo sa sarili mo? Hindi ko naman nakalain na makikita ko sila nung araw na yun eh. Wala na akong magawa kasi nandun na ako sa sitwasyon. Pwede ka naman umalis kahit tumakbo ka. Mas mabuti na yung tumakbo ka palayo kaysa naman may mangyaring masama sa'yo. Okay naman ako. Anong okay? Tingnan mo nga ang sarili mo. Huwag ka na mag-alala. Yan naman ang nakakainis sa'yo. Ang tigas-tigas ng ulo mo. Hindi na mauulit yun, pangako. Talaga? Parang balak mo pang ulitin eh. Hindi na talaga. Masakit magulpi. Sige, idaan mo sa biro. Huwag ka na magalit. Hindi na talaga mauulit kasi nakakulong na yung mga magnanakaw na yun. Naiinis ako sa'yo. Saan ka ba galing nung araw na yon? Bakit ka ba napadpad sa lugar na yon? Nandun lang ako sa area. Malapit kung saan kami nagkita ni Matt. Saan yung malapit doon? Kanino ka galing? Sa inyo. Huy, ba't nabigla ka? Sa inyo talaga ako galing nun. Araw-araw ako nagpupunta sa inyo kaso wala ka daw sa bahay. Nandun ako.
Ayaw ko lang lumabas. Alam ko naman nandun ka. Hindi nagsisinungaling si tita sa akin. Si Mami talaga. Oh, wag ka na magalit kay tita. Dahil sa akin nangyari yan sa'yo. Uy, ano ka ba? Hindi. Hindi mo kasalanan to. Nagkataon lang talaga na pauwi na ako nung makita ko sila sa kali. Hindi ko nga alam kung saan nanggaling yung tapang ko nun eh. Pinatulang ko yung doble yung laki ng katawan sa akin tapos mas matangkad pa. Ano nga bang pumasok sa utak mo nun? Nako, kung nakita mo lang yung away namin, sinasabi ko sa'yo, Ano? nabugbog ako. So nakakatawa yan nangyari sa'yo? O, huwag ka na magalit. Pinapagaan ko lang naman yung sitwasyon para hindi ako masyado masaktan pag kumirot yung mga sugat ko. Nakakainis ka. Sinabi sa akin may baril si Matt at babarilin ka. Mabuti nakita agad ng mga pulis. Sakto nga eh. Eh paano kung hindi sakto? Ewan ko. Anong ewan mo? Lalo ako naiinis sa'yo. Huwag ka na magalit. Ngayon na nga lang uli tayo nagkita, nagagalit ka pa. Nga pala, salamat sa pagdalaw mo ha. Bukod sa pangangamusta, may isa pa akong pinunta dito. Talaga? Ano pa? Sandali. Ano yan? Gitara, halata naman 'di ba? Ibig sabihin, gitara ko yan? Oo. Pero paano mo nakuha? Nung sinabi ko sa yung binenta ko, hindi ko talaga binenta. Isinangla ko dun sa kaibigan ko para matubos ko uli. Kaya ayan, natubos ko na. Sinangla mo lang? Oo, at yung pinagsanglaan ko, hindi marunong maggitara kaya siguradong hindi niya ginalaw yan. Salamat, Jemmy ha. Pero teka, kung sinanla mo lang to, ibig sabihin, pera mo pinantubos mo dito? Oo, pumasok na kasi yung perang hinihintay ko kaya tinubos ko na agad. Salamat talaga pero napagastos ka pa tuloy. Huwag mo na ngang isipin yun. Hindi pwede. Nakakahiya naman. Bakit ka mahihiya? Girlfriend mo naman ako. Oo nga, pero kasi… ano sinabi mo? Hindi ko na uulitin. Jemmy, please. Gusto ko lang makasiguro kung tama yung narinig ko. Ano bang nadinig mo? Na girlfriend kita. Bakit, hindi ba? Oo. Girlfriend kita. At hindi na kita pakakawalan. Hindi na kita pababayaan kahit kailan. At hindi kita bibigyan ng sama ng loob. Tsaka hindi rin kita… Tama na, ang dami mo ng pangako. Baka mahirapan kang tuparin lahat. Hindi. Gagawin ko ang lahat, pangako. Mahal na mahal kita, Jemmy. Papadudot, parang nawala lahat ng masakit sa akin noong sinabi ni Jemmy yon. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay ang kaligayahan ko. Nagsimula uli kami, kumbaga ay reboot, at mas matamis pang naging samahan namin. Tumutugtog na uli ako pero ang schedule ko ay MWF kasi yung TTHS ay nandun pa rin ako sa club bilang isang waiter. Dahil malaki-laki na ang kinikita ko ay sinabi ko kay Jemmy na babayaran ko ang pinangtubos niya sa gitara pero ayaw niya. Kaya ang sinabi ko na lamang ay lagi kong hahatiin ang sweldo ko sa bawat trabahong makukuha ko. Yung kalahati ilalagay ko sa bangko. Pinangako ko kay Jemmy na kapag umabot na ng mahigit 100,000 ang ipon, ay hudyat na yon para magpakasal kami. Pumayag naman siya. Sa ngayon, papadudot, ay mahigit 100,000 ang laman ng bangko. Kaya alam mo na, nasa planning stage na kami ng pagpapakasal. Buong-buo na ang buhay ko simula noon, papadudot, dahil bumalik na ang dalawang mahalaga sa akin, ang gitara ko at si Jemmy. Ngayon ay nagpapatuloy ang magandang awit ng pag-ibig namin ni Jemmy. Salamat po, papadudot, sa pag-share ng kwento ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Bogs. Hindi masama ang mangarap pero madalas sa hindi ay masama ang magmadali. At hindi pag-isipan ang maaaring kahinatnan ng mga desisyong binitawan. Minsan kapag masyado tayong nasasabik, naniniwala na agad tayo sa unang beses pa lamang nating nadinig.
Tandaan na pag masyadong maganda para maging totoo, malamang ay hindi ito totoo. Pag-isipan muna natin at pag-aralan kung saan ba pupunta ang paniniwala sa isang magandang bagay galing sa isang mabulaklak na dila. Minsan, naisasawalang bahala na lang natin ang talagang totoo na matagal nang nasa harapan natin. Napakaswerte ni Bogs dahil hindi nagbago si Jemmy. Marahil ay ginawa ni Jemmy ang paglayo para lamang gisingin si Bogs. Kaya bago tumingin sa malayo ay tumingin muna sa ating paligid. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut para sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.